susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos San Maabig, morning langulad balang sinansakay. Alas 8:30 na kabuasan pinablimiran dumarangal agunata na Biyernes. Ganyan wadjala so programan may paruntal na saraya impormasyon balita. Itana da baloy na binmalay. Eda sa programa tayo na PAM, paninilbiang agresibo, matapat, sabinmalay. Bayan muna bago sarili. Siyempre, kolop kantabayo, eda sayan na programa. Amigo RJ Biray Jimenez at your service. Tana siyempre sa partner ko, si partner Leon Elorde Castro Jr. Wadya mater na lugay need sa isi kayo si partner ko. Good morning, partner. Good morning, partner RJ. Good morning sa programa tan PAM. Panirbiang agresibong matapat sa bayan ng Binmalay. Laon sa listeners ta, subscriber, pasantos siya kabasan, tan maabig. At sige namin, God bless, partner RJ. Yes, dahil ang daming nanonood sa atin sa YouTube, sa Facebook, at nakikinig sa kanilang mga cellphone, sa kanilang mga radyo, dyan sa Interon Luyag na Pangasinan, partikular ditan da balay na Binmalay. Saray barangay official siya Apuyat, Kalabyan, partner. Kumusta yung selebrasyon na barangay night? Agay dakap partner RJ, dakap na lima la po da si masabi mo tira, di governor, di vice governor, di Congressman Mark Kuwangko, aray duaran mabukalis tayo, aray municipal officials, tanamin, daray barang officials, si agay karakal, tamat, for the first time, agay karakal na dancer tayo, ma-60 so palagana sa orkestra, wow! Wala siya kumbo, at walay masulok ya mga 50 dancer tayo, partner RJ, aray mata-mata, daray lakya galbin mo volunteer, siya kung anong mayor na pa kanang nanda, partner RJ. Masaya ra. Sa Liga President tayo, si Kuya Butch Merera. So, si Sir Butch Merera, si Sir Roberto Merera Jr., ang itar na mayamay, aramay rappel, nagsari na naro na aray kabandaan tayuran barangay officials partner RJ tanay dandaw ira aray award aramay graduating manaya barangay captain opisyalis na barangay partner RJ. So binigyang pagkilala itong mga graduating na mga barangay opisyalis aray kapitan. No, nisan agaling dakal na panangan partner RJ ta wala ito na nito na muna na panangaro na nalaw tayon segundo distrito na Deputado Congressman Mark Kuwangko ya gani panangaro to Binmalay natan nan salita mga to so may gana pultos ya paniba len Mayor Pete Merera tan sa Congressman sa segundo distrito lapud panangaro to natan bali na Binmalay. Inararo ton talaga Binmalay partner Leon. Kani may ternadam truck, may kian truck. Nilalonda na may dump truck. Asin ka na pag-deliver to siguro partner RJ Tan, si Baba to may araming proyekto. Yagawin to, Binmalay na Binmalay partner. Oo, medyo kukuyop. So, boses nun, partner kon Leon, marakot tanta, wala may purmisa na Congressman Kuwangko, pati raya, 12-wheeler truck.
ay usaran sa tay pangkolekta na basura. Ayat pitalaran la nasaray kabaluyan titan binmalitan tabalaga tulong katauntan partner yon. On sa amay panalita ng partner na Mayor Pedmerera, kasi pagkanan doon sa panangaro na sa segundo distrito at walakinan Congressman Mark Coago, umamot simbalis to ng baganan Mark Wow. Congressman Talagon. Mhm. Nanang ng tinatan sumalit, naruan, nasaray, opisyalis, nagbay na binmali, tanong nang da, susamit pangkamungan niya gagawin ng Mayor Pedmereran, papaliwawaan to, subali na binmalay partner Rajay. Onta wala may kwandalante antis mon tulungan. Susakaya tuo anang nang mumatano wala effort to. No wala effort to ay gagoon to tulungan mo. Pero no amay anggapoy amay inisyal ya gagoon to paano mo tulungan? Dita na da binmalay anang nang siguro ng congressman may inisyatibo, agresibo. Ya pansisirbe ng Mayor Pet anto kanyan na siyempre tulong nga kumanto tanang nang to agresibo di ba? Yan na umbali mo so natulungan nid sa ta nagataon-tan partner. O anong nang ton aramay panangaro talagang usasabi at bahay na binmalay nagsari totoo. Sa kini anong nang tayo susaray panangaro na saray unbalay at binmalay nagsay nagagawan festivity na sayay pisa tayo talapod, agay karakal na tutun natin di nagsara tayo pampisa tayo sa bilbilang amay senior citizen, agay karakal kung tanto man. So karakal, yung magsaray, asasyon na saray barangay captain, ipapangulo na Sir Bots Merera. Ay siyempre dita mo na bandag so kooperasyon na balang sinansakay so kumapiglayan na labi ang tulare asumpaliran na activities na Antoniray arapon niya activities dita na partner yon. Sumpala, susama papuri, ang pinasalamat, hingaputin papuri pinasalamat, arabay pagalaw, lahi, arabay toda night, season night, nasumulay, susama barangay night, season night, simulay, susama ang tunang sa kaya palabasan, simulay lang mo siya susaya, so tatawagin sa barangay night, kalabihan, nabuas sa kaposahan, ay na inulabi, nagawa may pagbalag man, arama educators night, nagkarakal na palabas na, katol, aglara, ang orkestra ta, sila mismo yung bagaya, nasayang sa orkestra ta, panay, cultural show, arama sugawon na sanay, educators tayo, paano binmay, talapod sulod naman, jalabi, so sa educators night, asumpal mo na balikbayan night, LGU night, yagay karakal, na balikbayan yung matindi, kasi naman tayo, si Vice Mayor Mamita, Jackson German President. Medyo ken kay Mapoy so signal mo abalang. Hello, magano hello, go ahead, tuloy mo. Antang partner, sa Nagaw wala binmali, gimaputin 25, may papuri, Santo the Night, simublay so may Sumublay so barang senior citizen yan na chairman nanta agay karakal na tumat na agay karakal na na-entertain si Masayaw tan ang apirapol to nga pumbalot so interview nga pa-premium ballot in panang mi we will entertain the people of Binmalay yay baga mi panang mi sarag danira so sarag senior citizen katon agay karakal na to undan tumat so ginawa LGO papangulo ng chairman tayon si Vice Mayor Maminta agay karakal na sinabiran araramin na lapot amuin arum irang pasen abroad. Ya taga Binmalay, tarong mirang bisita tayo. Yan ang dadagop, are professional, are ulupan, agay karak na tumat. Untan tumat, tinumpasan mo na sa barangay council officials, agay karak na to, agay karak na bisita na si Masabi, the governor, vice governor, congressman, Mark Cuangco, duaran board member, amin, niya kung siya alis sa balay, sa kulabahan ng nagkalabi na mo si Ariel. Ya, de la Concha. Pero imbitado mo ta, imbitado. Ako namin nilatan, ako nang nilupa itong balot, nalapod sa kapo-kapo, ang lapigan nani, yung paano natin din sa may, balbalag mo, nagawa nani, may educators night na sinulodan sa labi, gang na orkestra lapod,
antadaya panay kusyo si panangnangda tantamot educational night partner. Kasumpaltuman, diyan Sabado, ame first ever, yung nagawa invitational sumbayan. Ay, nabuwasan. Malay, Linerat, siya tayo sa chairman, at wala ra so araw-araw ilang probinsya. Wala yung taga Manila, may contest, wala rin taga Baguio, Tarlac, Pampanga, saksakay sa taga Binmalay, partner, arum iran balay, at balay na Binmalay, partner Jerry. Singa interesado kad sa na unsayaw ira may Zumba dance the whole night contest. Hindi, tayo ka pumi sa Zumba on the spot competition, ika pumi na 5:30 Aha, okay. Usar, kabosan niya partner RJ, katun Aha. sabay ka 5:30, tan, walay kong mga sumpa siguro, kadalas 9, tan siguro partner. Inerso location, Inerso Binyo. Manat Public Auditorium partner RJ. Wow, Jed Labi Jed Labi. Diyan labi tuman, nagawa susay sa kabataang night, Oy. sa bali na Binmalay. Oy, marak pa talaga walay ang age limit to tan so Zumba contest wala lare contestant. Wala lara, so na ibagaya, sigara may contest na tayo on the spot, partner RJ. Walay 15 o 17 makalista karon katon natan walay final meeting mi na saya committee tanan namin na plano na pansa namin para nabuwas na kabuwasan, partner RJ. At ay 15 contestant di dakla. Talaga mo taya awiriran sa atan sa impormasyon talagan gabagabay gabay ko ni baga at may impangi imbitad sa sikara talagan na may inusalanda limaratan Binmalay tani arawira may binibit lam ya pasan na partner yon. Hello. Okay, balang si partner ko maganot ni atay si ka teacher man manisya kun si ka partner na imbitaan mo ra may walad ararawi mibiyang da sa tanya pa-contest. Partner. Ang partner RJ kasi ayaw mo so nang kawalay ng kanunutan ng kabandaan tayo partner RJ inkunudan siya kad no nayaris kay man-chairman kung inawak mo tanang ng kuya aga nagagawa ba na Binmalay katong barakap yakang ko so ay labat sa premier sinubong ibalat agay mo ka nakalatampo ya na interest siya may kondisyon sayan Zumba competition pa na. Ali wala jay nantik sa kabat ko kulabit lang ngaran to. Saya kwanto primero naman show ditan si partner Leon kwanto tamaong ya unsayaw ud Zumba. unsayaw ka partner. Wala mo so ipadang nang may aray committee kasi kung dapat unsayaw ka Sir Leon piano nang damat. Unsayaw tayo nabuwas partner RJ. Ay sarag mo siri na. Zumba niya partner RJ. Hindi amay aray cha-cha-chaway kantura ramay kan tama. Nayari kan talaga partner. Talaga ha. So nang practice ka mo la. Nisayawan mo no. Wala practicean partner RJ on the spot mo. On the spot mo ta. Unta on the spot tay pa contest mo ay. Di ba? So likod da saraya may pitalaran natan nasaray kalakar na may mini event dita na da sa tanya kapistaan na atan may no tres. On partner RJ sakay ang membro na committee sa atan at kami tatawagan tayo ay alagaran dalaray umbalay so samay Sigay Festival kalutan ng dalan at bayan na Binmalay yan nagawa no February 3 at oras na alas 5 partner RJ antam as of yesterday wala abanang lamay ticket me at 300 no po lang partner RJ talaga sold out ha unabot kami at 350 tan wala mo niray natin ng tayo harami tropa tayo yung mga nira para raffle through tayo katon naruman lamay bulas waluran kabanlang bulas 5 kilo 25 kilos walay bike walay TV wala rin amin nakita sa Chairman Media si Madam Gina Di Guzman na may nanay tumay ring Miss Binmalay na 2025. Okay, so likod da sa may sulit na yung halaga dahil ibibigay na yung may kakalot, may mga ano pa diyan previous. Mayroon pang raffle draw, parang ganoon. Mayroon na para ang bibigay namin na previous namin ay 1 kilong bangus, 1 kilong tilapia, 1 lechong manok, 1 pondador, isang soft drinks at saka libreng uling
at saka yung kalutan doon, partner. May kalutan saragdala isumput na nawa kaya rito to. Sige, In the amount sa of kini, pigara na amount to Panaryo. 3-5 labat. Ay, mamura. Yan po kami, 3-5 labat. Plus drone talaga ha. Kaya Kaya nabantayan na ni Susame Shakul, yung maong iramangasyon, Jahed bin Malay, partner RJ. may taunan niya parada na founding anniversary sum pala. Aman, so wala ba kung ipadatangan sa akin kababalita, ya medyo may agaw na tres, tanuno, amam may medyo na heavy traffic sa Binmalay, tanuno, o nga po, so parada mi, oras alas 7, katuli ka po daray, amin niya, unarap po Binmalay, ta parada man panra. City Simba man o Simba. Nakapasan, Sunday, isang dyan nga rin, at oras alas 4, ikapot lang mo nanagawa sa sa position, paito nagalang tabi sa salamat of Our Lady of Prevention taamon agaw tuman panunad Jay. So Pero may kalutan kapal doon dalabat siya po may brother RJ. Kami kapal doon dalabat bano wala rin makadalan tabi yung mababayag may nagawan kalutan. yes, so up to sawatan partner Leon. Walay man perform. Amay labit tuman panunad na uno, ama may binibining Binmalay selection. At labi. May tatalaran na Brother Edmond. Tasama di brother sa amay. Nung mas bali-bali mo, tantam dadago ito tuya. Yan February ito may Miss Elemental Queen at Bali na Binmalay. Wow, so talagang araratan may pinakaabangan na event dyan sa bayan ng Binmalay. Di balit properly coordinated lahat na dasaray kabiyangan na PNP, Force Multiplier, tapiano na siguro. So sa may uksoy na karena na, di ba, partner Leon? Sa kini pa na di ay gagunte programa tayo na naniwala rin motorista niya. May karo kami na dahil sa dispensa, nagsari motorista yun, medyo umbagal sa traffic ng Binmalay lapod, kapistaan natamot, lagaw laban sa rin na PR agaw, partner RJ, di pa pa rin namin. So pinasalamat, tan, may man-entertain at sa rin, tutulapot sa rin, nawa min blessings, Binmalay, lalo sa inyo rong na naroon Merton Pinderera, yalim miwawa, malinlinis, tan, maasinsola, subalay na Binmalay at sayay, programan, PAM, paninilbihang aksyon at matatag. Ayun, mayroon ka rin tama yan. Kasi alam mo, hindi sasalita kundi may prueba, di ba? Kasi nakita mo naman yung kung saan na ngayon ang Binmalay, di ba? Meron tibagawan partner, matatag, maliwanag. Yun, nandun na lahat, di ba? Nandun na lahat pare. Matapat, maliwanag, malinis, mahusay. Sa uli, bayan muna bago sarili. Ay, talagang yun naman. Ito naman agree naman yung ating mga kababayan dyan. Saan ka nang damot so resulta, di ba? Naningning mo labat may income yunatan. Asapat to'y 1 billion masulok. Tinalo yun ni may kaabayo. Di ba? Siyempre, anong nang mo may malinis, paraan ng Mayor Pete Merera, walang kinakitigan, bayan muna bago sarili, no kailangan, undalan amin na marakap yung proseso. Kami nagagunton, legal. Yung tulabal, yung balot, legal, at bayan na Binmalay, kakabusol ng Mayor Pete Merera, so korupsyon, partner RJ. Wala di ba pati sa ratay panagbayar na business permit, wala rin yung loob iran na negosyante, dalan kayo dugan proseso. Kwanto, di ba? Nangat so pa, partner RJ. Mambayar kayo duga. Mambayar kayo duga. Nangat si kami, yung proseso na parang alam nila tayo kimi, undada lang ka namin ng proseso. Di tananang nang, yasamay, ang pilipilida, yung manulay at balay, may tatawagan tayo paninilbihang matapat, maliwanag, malinis, agamuran na Binmalay na tangkaton, agayle karakal, no sasabi, ya grasya, at bayan na Binmalay, kasi nunuto na unang mayor tayo, bayan muna, bago sarili. Unda po lang may bubuyog dito na. Wat na lang may bubuyog, di ba? Singer la, may bubuyog. Talagang lalo unaligwas no watan laray so kabibilay no watan lara may kabkabat iran negosyo bali na Binmalay
at say kontuma katungtong ko at ay manisya kwanto tapos sa duga da proseso wala yung kasi kung minsan para mabilis alam mo na may pulakit pero diyan ano talagang dapat sundan mo yung dapat larak dapat nalarakan kwanda di ba pero yung isang negosyante diyan siya mismo ang nagsabi hindi dumaan ka sa tama huwag kang mag-shortcut. Yun ang patakaran daw niyan. Oo. Dan dapat nutunda sa mayor na Binmalay, sa kaya si negosyante, yabayag lang negosyo ang niabang krap talapod, maong sumanagement. Ayun, nadali mo, management. Oo. Maong sumanagement to Binmalay. Oh, yun, nadali mo yung tamang salita, partner, management. Di ba? Pagka magaling kang mag-manage, di ba, ang resulta niyan, yung pagunlad ng iyong negosyo. Kung hindi man negosyo sa bayan, yung pagunlad ng bayan. Siyempre, alam mo pa na, ang ating buting mayor, hindi nakikita, alos araw-araw, hindi na ibibigay yung panahon sa kanyang pamilya, umiikot gabi na hindi mo minsan alam, minsan tatawag lang sa akin na siya umiikot na hindi ko na alam, minsan may nalalaman siya agad at sinasabi niya at ginagawa niya agad. Tulad ng programa natin, partner RJ. Yes. Kaya mo itong programa natin, dito magte-text, dito magsusumbong yung bayan kung ano man pa ang kailangan na dapat ayusin ng mayor. Kaya ito maganda dahil hindi naman nakikita ni mayor lahat at lahat ng mga kailangan ay mamumula sa ating kababayan para mas kaganda ang serbisyo ng ating bayan. Ayaw nga pala sa mga texter natin, don't you worry, umpisa pa lang naman ito, marami pang mga pagbabago, di ba? Magkakaroon tayo dito ng chat line, mga ganon, di ba? Text line, mga ganon, para bukas sa publiko. Oo. Pagkatapos ng pista natin, pupunta natin lahat ng mga head of office, tingnan natin ang mga proyekto at ginagawa, kung anong ginagawa natin buting mayor sa mga pinaplano niya, lahat-lahat ng ahensya, mga barangay captain, pupunta natin yan, mga teachers para malaman ng buong bayan sa Binmalay, transparent, na wala tayong kinikilingan, basta nasa tama tayo, panilbihan na malinis, partner RJ. At sabi nga ng mga nakakausurba, kahit pyesa, kahit puyat si Mayor, ituloy pa rin ang kanyang pag-opisina, partner. Ito nga, partner RJ, puyat tayo. Alam mo naman, kasama natin ating buting mayor tuwing gabi, pero gising na tayo dahil mayroon pa tayo obligasyon na manirbihan sa bayan. Ako naman, pag ganito, tinatawag staff ko na, you must report early in the morning dahil medyo matrasagod ng konti, pero papasok ako, partner RJ. Okay, so with that, partner Leon, hanggang sa Lunes, sa ating mga tagapakinig, ang iyong mensahe, partner. Sa ating mga kababayan sa bayan ng Binmalay, sa ating kapitlugar, sa ating mga iba't ibang lugar nakikinig, kayo po inibita namin sa aming 436 Foundation din ng Binmalay. At itong mga masusunod na araw, ay ito yung mga main event nating mangyayari sa bayan ng Binmalay. So, kami po ay nakikiusap sa ating mga motorist na konting tiis pagdating sa Binmalay dahil malapit na rin ang matatapos ang pesa, pero kayo imbitado dahil mas may marami pang mga magandang activity at palabas sa bayan ng Binmalay. Kay Partner RJ, salamat sa ating programa at sana sa susunod na Lunes, magbibigay ulit tayo ng magandang mga tartariwang balita Binmalay tan ng tantara ng turaman ni kailangan yagawan ng Mayor Pete Merera. Sa programa tayo, PAM, paninilbiang agresibo, agresibo at matapat maliwanag para maasenso ang bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Leon Castro Jr. Oscar ang tanging nagsasabing see you next week. Okay, 10-4. Thank you Ada si partner ko. Kay Batayo Cantabay da saya na programa PAM. Paninilbi ang agresibo at matapat. Dami pa, mahusay. Yan. Matatag. Magaling. Yan. Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Hello, Cantabay mat. Amigo yo RJ Beray Jimenez. At your service, always masantos at maabig yakabosan at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito.
PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Parad aliguas tan arangkaday kalasya.